Mga ganyan mo naman. Tayong kayo. Yan pa. Oo. Isa likod niya pa tayo kadami. Yung picture ko lang. Dami na natin nakuha guys. Oh. Dragon, ayan, welcome back po sa aming YouTube channel. For today's vlog ay mangangalap tayo ng ano guys, ng kabute. Bali kasama natin guys si Anod, yan siya yung ating makakasama ngayon para maghanap. Let's go guys! Let's go! Yan guys, dito na tayo sa gubat. Hunting, mushroom hunting tayo. Pero dito daw marami nung nakaraan. Baka sakali may nagtubo ulit. Kalimitan kasi yan guys sa kawayan. Minsan nakaano. Oh, ayun daw. Saan? Ayun. Ala. Kadami. Kasarapan daw. Ayun, meron pa. Ayun. Ikaw magkuhan dyan, Bo. Alis ka dyan, tambo. Baka may asin sa ano. Ang kunin nyo na. Ayun, meron dyan mga patok mo. Isilaw ko maganda. Nakadami pa oh! Isilaw mga patok mo. Yan. Dandahan mo yung lalim niya na. Ang dami natin gagaw mo! Ayun ako natin patubo. Ano yan? Hindi kunin na natin yan? Ayun ba na? Oo, mga patok mo. Ito. Yan o. Sige, kunin nyo na. There is more. Lain, Gio. Ang dami. Nakagbiro. Oo, kita konti. Lipat-lapat. Nakagbiro. Hindi ako makakuha sa'yo. Tumog ka lang. Oo, puno na na patang autong basket. Ay, puno ka agad. Meron pa doon. Oh. Saan? Nako, basket lang dala natin. Ito, may kaputi man ako. Ayun sila. Meron pa dyan sa may kon dyan Oh, puno na guys yung ating basket. Oh, Oh, patukong. wala. Marami dito. Oo. Ako dami nga. Hindi ako nga, video ko. Sila ako, kayo ganda. Darusan yung gamit. Ay, sila Oo. ako. Ito guys, ang dami. Oh, ito yung kasarapan, no? Oh, yan, yung ganyan. Yung hindi pa ganong nagbuka. Ito magapak dyan. Manamis siya. Oh. Ang dami na guys naming nakuha isang basket na. Ito, ganda ako kikinis. Hindi ba? Meron pa dyan sa taas. Baka di yung makita suk. Iba yung kwan dito kaysa yung sa mga yung Ay, ano, hindi. kabuti dito sa kwan. Wiko na. Yung nakuha natin doon sa may daan. Oo, kapapayat. Makakapal ito. Ito matataba. Kainan nyo kasi yung kuan. Basta, marami pa dito. Oh, dami ako, kanilita oh. Ba, mga kwan ka doon. Meron pa doon sa taas. Ay, yung ante Ay, pwede yan. Ayan guys, oh, mayroon kami nakitang anong sili. Pwede natin tong ihalo dun sa ating kabuti. Ayan oh. Dahon ng sili o dahon ng ampalaya. Ayan oh. Ligaw na sili. baka madalang pa nagapunta doon. Butang na, nakadaunan. Medyo maaga kami mga ka-dragon kasi pag hindi ka dito maaga, uunahan ka ng iba. At saka ano, magbuka na siya ng bonggang-bongga. Hindi na siya ganun kasarap. Pero masarap pa din naman, kaya lang parang ano na, bilasaan na. Ganon. Oh, yan guys, meron daw dito. Saan? Saan? Ayun oh. Oh, ayun oh, paisa-isa sila oh. Hindi niya ako dyan. Oh, sige. Magsigaw ko lang. At least makapuno isa-isa. Tangali na. Oo. Maganda guys oh.
Ay, dami na naman nating ulam. Ilang putahe to, ante? Bukas siguro. Oh, meron pa dyan? Kasi ito lang. Oje. Dito sa mahogany, isa-isa lang dito eh. Laki-laki. Ito pa, ito malaki. Ayan. Mga ganyan magaganda yun. Payong-payungan. Ayan pa oh. Bago pa lang. Madumi na, ay ano na oh. Itong di ko mo kalimutan oh, itong yan, paket na yan. Ay na, naghanap kami ng gagamba noon. Tulid-tulid pababa. Daw, meron na naman doon. Pwede ka pa sin. Ayun o. Ayun daw, ang dami oh. Yun. Ito. Patukong. Yun pa. Oh, mga patukong. Kalat-kalat o. Dandanin nyo magapa kami mga bronze lalim mo. Halay. Ito mga patukong sa lalim. Ayun o. Ayun, ante, kadami dyan. Oh, dito lang muna po. Kadami daw doon. Oo, ako na dyan. Ayun na, nabulot mo na yun dyan. Oo, ito nga ibet para makita ko. Dulo. Nakuha na. Guryaw. Matipid ang ring-ring-gor. Kaya may ngayon maraming kayong ahas dito. Ay, bantay. Ring-ring-gor, matingin na tayo. Bantay ng ahas yan. Ito guys, oh, ang ganda oh. Oh. Oh, mga tira ko lang yun. Oh. Ito din yung lutong kapag napakagan to. Ito nakadaan yung kapon. Ito pa guys, oh. Gaganda oh. Ito yung kasarapan talaga, yung ganyan. Mapakan mo. Nagabulot pa doon oh. Sampa. Ayan, oh. Yan, oh, sarap ng tambi. Ang mula kayo mga nabukura dyan, te. Oo, okay. Sige, bunot. Kabilis na ang tipas ng maggunay. Bunot. Ayan, panty may naiwan kang isa. Hindi ko na makita. Ang dami na natin guys, oh. Ito yung mga inukuha namin guys, mga kainaman nito. Ito talaga yung masarap. Mga ganito oh. Limas. Ito pala sila, oh. Buyawin kayo. Dapat ganyan ito yung tundog na. Ganda yan oh. Ang ganda yan. Ito guys, oh, ang gaganda oh. Yung sa likod niya patay ka dami. Kalilit. Dahil lang picturean ko lang to. Okay. Oh. Tingnan tayo, oh. Ang ganda nitong kente, oh. Sa akin oh. Ang ganda. Ay, oo na. Yan guys, oh. May panaryo na naman tayo, oh. Meron na naman tayong gagawing tupig. Namiss ko yon, kasarap. Dami na natin nakuha, guys, oh. Saan ka nanood? Nasarakan may amin nga madina. Ano guys? Pasok! Guys, ito na po yung aming nakuha. Yan. Lilinisan lang namin at saka namin lulutuin para mayroon tayong pananghalian. Anong luto to, ante? Prito. Sabaw. Adobo? Pwede to sa adobo. Hindi ko pa natikman ng adobo. Masarap din. Oo, adobo. O, diba? Adobo. Hatiin natin.
Oh, yan daw, sinabawan tsaka adobong kabute. Wild kabute. Ayan. Let's go, guys! Guys, dadaan din kami dito sa may aming kulungan ng baboy. Magpapakain na rin kami. Kukumustahin namin yung aming baboy. Kung malaki na, pwede nang litsunin. Pwede na talaga yun eh. Litsunin na yun. Baka 60 kilos po yung pagdating ng December. Alagang panyo. Yan, total nandito naman na kami sa aming farm. Magdilis tayo ng kulungan ulit ng baboy. Ng ating baboy. Ayan na, lalaki na nila. Eh, pwede nang litsunin, no? Tamang-tama yun sa anniversary natin. Ito guys, itong labang-labang na yan, kakatayin namin yan sa aming anniversary. Yan, para meron tayong panghanda. And then, itong isa naman sa New Year. Kay ate to, kay ate. Invited kayong lahat, guys. Invited lahat ang mga ka-dragon. Sino gustong pumunta? Pumunta lang tayo. 3 years. Ay, sa Tiligan. 3 years na, no? Wala yun. Nakasalubad tayo sa tuloy. Kali kung sa anniversary namin yan mga ka-dragon, 5 months niya, December 10. So, talagang mataas na yan. Malaki kung mapalaki namin ng Kung magandang siya, matutor niya yung laki niya. Laki to baka maglagkas dito. Opo na yan. Nante. Ano yung baba ay baka? Kaya-kaya lang pakainin ang buong buntis laro noon. Kung ganun kalaki. Binabasa namin guys ng konti yung yung feeds kasi nasanay sila doon sa dati nilang kinakainan. Binabasa daw nila. Dahon ng sili. Guys, lagyan ko na ng ating guys. Sinasin. Hindi natin ating baka lambot ko. Kala ko mag-adobo kayo. Ayaw nyo mag-adobo? Ito kasi ang masarap talaga. Sabaw lang. Yum. Mamaya na dagdagan pagka maalat. Ayan guys, ito naman yung ating isang recipe. Na brown na may kabute. Okay guys, ay na naggado atoy ok-ong tayo. Kaskada kabuti. Sabaw. Ito ang masarap sa Tsaka ang palaya saan nante? Wala. Dahil pala nagwatay kay Kuya Tongki kanina. Kay? Tongki. Nahugasan na ito? Itong gulay? Wala. Okay guys, lagay na natin itong talbos ng sili. Maganda dyan guys, talbos ng ampalaya. Kaya naubos ng aming talbos. Masarap din yan, talbos ng sili. Yan, ito yung aming... Sabi niya pa kanina sa amin, mag-spray kaya kami ni Dan dito. Ito yung aming siling nakuha kanina. Kuya Dan ha, dinaprank mo kami ha, hindi mo sinabi sa amin ha, kakuntsaba ka pala ha. Kakuntsaba yung family garing galo. Magalit sila sa akin, yung may-ari man ang sabihin ko. May nagdating guys from Singapore. Huwag sabihin na magdating sila. Pero natunugan na rin namin eh. Naramdaman ng mga dragon. Sa amin pa, walang may dilig sa amin. Kala nyo ha. Mabilis ang pang-amoy. Pero sila ate Aisa hindi nila alam. Isa-isa na nila yun. Naikabit-kabit nila yun. Sila ang magugulat mamaya. Naikabit-kabit nila yung dahilan. Kami kasi napagdugtong-dugtong na namin yung pangyayari. Oh, Yung mga chat na kagabi, tapos yung si Unsang mali-mali ang sinasabi. yung mga palusot. Hindi, nahuli Nalusutan. Hindi na to. Hindi na. Madali na to. Pag-tigno. Okay, next nating lulutuin guys yung binagoongan naman. Kabute with sitaw, saluyot, okra. Okay guys, lagay na natin itong saluyot at sitaw. Wow, sarap. Kay Gina! Oh. Kay Gina!
Wow, luto na ang ating abraw guys. Tara na, umagahan na tayo. Umagahan tanghalian. Okay guys, ito lang ating inabraw. Wow, ang sarap. Hindi, meron pa dun sa maliit. Dapat isa pang pan nito. Ito ang Hindi pa ating yung magtanaw. Anong tawag sa inyo nito guys? Kabuti o mga nun. Salamat Ama sa biyayang pinagpalit sa amin manang pagmasmasahan pagpalain, magdulot ang lakas ng aming pangatawan, magamit sa paglilingkod sa iyo sa pangalan ni Jesus. Amen. Kain po! Ayan oh, may ano. Unang handa ni Liana, oong. Handa ni Liana, kabuti! Kiana. Bala kante kung anong kwan. Ipangalan mo. Kiana, Liana, Yana. Liana Paz. Hindi ka rin kakain ng ok-ok. Aba, magkakapatid talaga kayo. Babaw, nagkakain ako. Sabaw. O may manok doon, magmanok ka na lang. Okay, ilang gunisa yan o. Pwede ito ka, usap ka dito. Hindi kayo mabuhay. Ano ka? Hindi ka nagkakain pa? Sabaw lang ka eh? Sabaw lang ko yun. Ayun guys, mabilisang ano lang to dahil kala ko kami ng ano, maghahatid kami ng baon ni Liana. Gutom na si Liana. Baon ni Liana. Alam mo, Kala mo kakain na. Liana na ngayon, hindi na isa, hindi na... Bili. Maglabas nga yung bata eh. Sa isa, yung diretso na doon, wala nang magpapalala. Sa bata eh. Kun lang oh. 11:20. Kuya. Alis tayo ulit ng sir. Alas na ba? Ate oh! Sige. Ituin ko lang to. Sarap. Parang gusto ko yung ginagawa. Tabang yan oh. Lang sa akin. Bawal sa kanya. Ang kutsareng. Ayun, ulang buhay ka. Bawal din kayo ba? Kabignat. Yung sabi mo lang na. Sabihan ni Nana. Nasaan na ang pangako. Ito yung dalawang bata ay. Si Tayong nagkakain ng ganta? Buti si Tayong pagaling magkain. Sige siya. Kakain ng saluyot yun. Ang gunisa eh. Kaya ayaw niya ng saluyot. Awang tanong kung ginurong. Chay, sabaw lang din. Oh, baka na sila. Alam mo na? Ewan ko ito. Alas 11 siguro sila mag-daw. Alam mo ni Marites? Naritas na yung balong eh. Sarap na ng sabaw nito. Ano yung sabaw na? Oo. Hindi kayo mag-ulam ng uong, pero yung sabaw mag-ulam kayo. Dyan din lahat ng lasa niya. Ayaw niya uong kasi hindi daw matunaw. Oh, sensitive kasi yung tiyan nanta. Kunting kamali lang yan ng ano. Kahit walang ano. Kahit doon pa, ganito na, sabaw lang kinakaulam ko. Kahit nandito kami muna. Masilan yung mga tiyan nila. Pati bunganga. Masilan ang bunganga na nga, masilan pang tiyan. Ano akong mahagilap na papaya? Sabit ba yung papaya? Oo. Ay, hinalo mo yung iba sa tinola? Oo. Sumo lang ah. Bakit nilagyan mong luya yun? Yun. Tinola? Bakit? Bawal daw. Kaya kubaw yung papaya. Para daw ang ano, gatas. Kabawin pa Hindi, may nag-comment din yun. Pag maasan daw, mag-urong daw yung gata. Sa bunganay, malipag sila yun. Totoo man yun. Manok na. Hindi na lang rin nagtaba. Yung nanganak eh, puro bawal na rin. Ako no, galit na galit ako kay nanay eh. Gusto ko magkain ng prutas, wala, ayaw niya. Sunod magkuha naman tayong maglakas! Kaya nga. Baga pati binagungan, bawal. Okay ang bawal dahil? Hindi kung paano nga yun. Tinamlin. Pag-aatas nga yun. Tinanggang yuk. Huwag lang magbungan. Okay, nakadali sa luyaw.
Doon, na yung kalitong ko doon, sa dragon fruit doon. Di ba kadaban yung ano doon, sabi niyo? Pati yung utong na, kinuha namin, pero alam ko naman. Ating magpatakapan naman, sinikatan. Bubuk na ko. Huwag yan ang ginautusan ko kasi dahil pang matira. Kasi kanina magbunot kami. Eh, ganun ang ganun, narabas. Kasi namin kahapon na hilo. Litsyonin na natin bukas. Sarap. Pwede rin. Ngayon daw vlog-vlog eh. Inyong te, nang inulam mo? Siyempre, kabuti. Ba't nagapadidot ka at sabaw lang? Baka magkagatas? Tutong. Ay, Nakaulam na kami ng ganyan. puro katanay. Bao madapayaw. Wala.